Hello guys, so gawa lang ako ng tutorial dito sa ERC20 Wallet para magkaroon ka ng ganitong wallet para sa Ethereum. Okay, so ito yung, alin ba dyan? Yung brush, nawala. Okay, so ito yung, install nyo yan ha, I'm token. Okay, then punta na tayo doon. So, sa mga meron na nito at alam nyo na, skip nyo na itong video para to sa mga baguhan kasi marami pa rin nagtatanong kung paano, ano ba to. So, ang ERC20 Wallet, ang ERC stands ng ano ba? Ethereum request for comment. Yun, ERC stands for request, Ethereum request for comment. Tapos yung 20, nabubula ko. Tapos yung 20 naman na number, yan yung naka-assign na numero sa request na yun. So yun, ERC20. Para ito sa, standard ng smart contract ng Ethereum, ng blockchain. So, ano lang yan, tawag ERC, Ethereum, ETH, yun, ERC20. So, okay, proceed na tayo. Agree, confirm, pag na-install nyo na, yun. Okay, swipe. Okay, swipe nyo lang din, enter I'm token. Then, create wallet. Okay, create tayo kasi bago pa lang, diba? Gagawa ka pa lang, diba? Okay, create wallet tayo. Tapos, lagyan mo kung anong gusto mong name. Okay, kung anong gusto yung name wallet. Okay, so, i-pause muna natin to, then gagawa tayo. Okay, so nakagawa na tayo. So, ito yon yung pangalan. Password natin, dapat malaki maliit, combination ng letters tsaka symbols. Tapos yung optional lang to, yung password hint. Tapos agree, then create wallet. Tandaan nyo yun. Please input name between 1 to 2 characters. Mali. Ito natin. Creating wallet, okay. Wallet pera. Yun yung pangalan ng wallet natin. Para unique. Okay, so go back up now. How to back up wallet? We highly recommend to write your, okay, so, click natin yung go back up now. So, pag click natin yung go back up now, please, i-enter mo yung password mo, okay? Then, confirm. Exporting. Alright, so, nakalagay ganyan guys ha. Wag nyong i-screenshot, tsaka itong 12 numeric number na yan, wag nyo ipapakita kahit kanino, okay? So, kayo lang nakakaalam yan. Kasi, pag, yan yung kailangan nyo para ma-recover nyo yung wallet. Recovering, these 12 mnemonic words are for recovering your wallet. Write down correctly on paper or keep in safe place. So, i-write down nyo yan ng sunod-sunod. Tapos, wag nyong ipakita sa iba. Kasi yun yung password nyo. Okay, so i-write down ko na to. So, wait lang, okay. Click natin yung I understood. Guys, so pag na-click na yung next, ito yung lalabas. Okay, so nandito yung 12 words na yun. Okay, so please choose mnemonic words in order. So, in order, di ba, kanina nakita nyo, in order siya. So, sinulat natin siya sa papel. So, make sure na isusulat nyo ng tama. So, ngayon, dito sa blanco, mag-a-appear dyan yung una, yung car, keys, shorts, pants, sunod-sunod, kung ano yung nakasulat kanina na binigay sa inyo na mnemonic words. Then, pangalawa, so, after nyo na sunod-sunod yung mga words, dito, naka-appear na siya, then, i-confirm nyo lang, okay, para success tayo. So, ganun na yung lalabas. So, confirm. Do you want to remove the mnemonic words from this device? So, i-confirm mo lang, then, you're good to go. Tapos, ito na yung tsura niya. Pag na-confirm mo niya, ito na yung wallet mo. Wallet sa pera. Char. So, ito yung click mo yan yung ERC20 wallet mo. So, mostly nang nangangailangan nito is yung pag sumali ka ng mga airdrop, ito yung kailangan mo ng ERC20 wallet para yung token, yung mga airdrop na nakukuha mo, papasok siya dito. Okay, so yan yung ERC20 wallet. So, ganun lang kadali gumawa ng wallet. Kung sa Android or yung apps is yung I'm token, kung naman, computer PC naman yung gamit mo, meron naman yung My Ether wallet. MEW, My Ether wallet, tama ba? Yeah, pwede kang gumawa doon ng ERC20. Kung naka-mobile ka, ito yung maganda. ERC20. Okay? So, hanapin mo yung, kung nagsali ka ng mga airdrop, i-click mo lang yan, hanapin mo yung, or i-search mo yung, ilagay mo dito yung contract address, or yung pangalan. Okay, then search mo. Hanapin mo. Example, meron kang, matagal na to. Example, meron kang ganyang token, no? I-add mo lang siya. Or kung sumali ka, halimbawa, yan yung airdrop ng token na sinalihan mo, ilagay mo lang yung contract address at saka yung pangalan or pangalan ang hanapin mo, okay? Example, meron ka nito. Okay? So, ayan na. So, lalabas dito yung amount kung meron kang token or magkano yung nakuha mo. Okay? So, ano pa ba? Dito yung market. Ayan yung price
price ngayon ng Ethereum. So, ganun lang kasimple guys. Sa mga bago na gustong gumawa ng ERC20 wallet, no? Gusto nyo sumali sa mga airdrops or may mga Telegram bots na nangangailangan ng ERC20, diba? So, yun yung mostly sa Telegram, sa airdrop, sa Bounties, etc. So, yan na, nakagawa na kayo ng ERC20 wallet. Okay, so ganun lang kasimple. Okay, so yun lang guys. Bye!